no? Pero kaliguan nga. Kanang kuan, init-init, Oh, bugnaw-bugnaw. It's me again, Super Migu Bay, and welcome back to our 2 days sa camp. Good morning. Good morning, Per. Oh. So, mo na siya ang mga kiddos nga kuan, ng mga participants na mo. Ikaw kay wala pa kasi mong competition kilo. Wala pa ka. Karon pa ha. Super pa mo ni si kuan si Ikang. Mo ni siya ang among kuan gabiin among naka-apil na og competition, singing competition. So Ikang say mong bati gabiin. Memory Wala ra day, wala ka cool ba eh. Ay, wala. Wala ra day maayo. Heart. Hi Chef, good morning. Morning. Pastora, good morning. So ito may vlog. Ay, ano mong ganang morning na may morning star. Tipanga, yaman na. Mamainit ta. Tadi, ya kay kuan. To, ligo na ka to. Ligo na ka to. Oto. Bert niya okay rata dire. Okay ratang kalaki dire. Okay ra, warta botde. Gunggong! Barinig kita sa mukha eh! Atong t-shirt. Parehas sa gyapon. Maura gyapon, ugmaan gid among t-shirt, guys. Ilis na tayo. Mag-ilis na tayo. Ilistaron, baylo bag t-shirt. Baylo. Tara. So, super pam sa katugbog na wonder o ako motor. O ang motor na kuanjot ka ng gamoist ba? O? Gamoist si kayo, gabasa. Gabasa. Dayon, Torque. Kung sa may imong giandam ron para sa imong competition nga pila nun sa giandam. Masakit. Ay, layo mo sa akin to. Ayoko makita ito. Maita ulo ko. Ha? Suday? Kasi masakir. So, more to shout out sa mga kaubanos baslay diha nga na silang mag-live minya kay di mo may pwede mag-live kay kuan man. Dakop sa checkpoint. Hindi pumunta rito para lait-laitin ha. Handa mo ha. Wait no? More to siya. Ang uban super fam. Ang uban yung mga delegates to dito diha naligo diha sa CR. Ayan, kami niya ane. Kami mga driver, kaming duha. Ngita ra yung pangkaliguan to Bert no. Pero kaliguan nga. Kanang kuan, init-init, Oh, bugnaw-bugnaw. Ang kapira naman yan. Para dili may mga gaoy. So more to Chef Super Pam. Don't forget to subscribe and hit notification bell para update ko sa mga vlogs. Bye-bye!